Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Nagulantang ang buong kongreso lalong lalo na ang senado sa matinding revelasyon ni Representative Nograles kasabwat pala sa People's Initiative ang senadorang si Risa Ontiveros. Nagulantang ang lahat sa matinding revelasyon na ito na nanggaling sa kabit ni Tambaluslos Los Romualdez, ang hula ng ibang taong bayan na may mga kasabwat ding senado sa likod ng PI na ito ay totoo nga at di umano'y hindi nakagulat-gulat kung sino ang senador na ito sa kadahilanang ang taong ito na si Ontiveros ay masisilaw din sa pera. Kaya naman, wag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, wag ka kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. ayon sa isang netizen, it's about time to expose. These two are just grandstanding. I salute you, Senator Alan Cayetano. Kudos to you. God bless. Mabuhay, Philippines. Ayon naman sa isang netizen, I like Senator Alan Cayetano. Sobrang galing kung tutuusin walang binatbat si Bongbong Marcos. Ayon pa sa isang netizen, umariban na naman si Risa Ontiveros. Yan ang forte niya sa kosenado ang kumontra at gumawa ng ingay. Ang dapat niyang gawin, tumulong na lang sa ikakaunlad ng ating bansa nagkainitan po itong si Risa Hontiveros at itong si Sen Senator Alan Peter Cayetano. Uh, yung pagiging, yung pagbira niyan nitong si Senator Risa Hontiveros sa mga kabaro niyang senador. Wala naman pong bago dyan. Eh, sa katagal-tagal po natin sinusubaybayan yung mga nangyayari sa Senado. Eh, normal, normal na gawain po yan ng mga dilawan. No, ganyan po talaga yung mga dilawan. Eh, dapat sana mga kabaro mong senador yan, eh, nagsusuportahan kayo. Pero itong si Senator Risa, hindi po katakataka kung bakit talagang nga uh, uh, nagalit at talagang binaranan itong si Senator Alan Peter Cayetano, itong si Senator Risa, eh, talagang ganyan po ugali ng mga dilawan niya. Kaya sunod na eleksyon, huwag niyo pong ibuboto yung mga dilawan na yan sa kahit anong posisyon sa ating pamahalaan kung uh, gusto nyo pong umayos ang uh, ating bansa. No? Lalo, na yan si Risa Hontiveros. Ako po, wala yan, wala po yan. At dito po sa video na to mga kababayan, eh, ipapakita ko po sa inyo uh, ang kaibahan nitong mga Romualdes at Duterte. Ha? Uh, na kung saan po mga kababayan, nitong mga Romualdes, e eh, kailangan pa nilang... Uh, magmanlimos mag-manlimos ng suporta sa ating mga kababayan. Eh, meron pa nga napapabalita na di umano, nag nagbabayad pa sila ng mga trolls para sagutin yung mga bumibira sa kanila. Kasi kaya po nila ginagawa yung mga kababayan, eh, wala naman po magtatanggol sa kanila. Yung mga kadistrito nila, hindi naman po sila ipagtatanggol dahil wala naman po Siguro silang nakitang pagbabago sa kanilang pamamuno sa kanilang mga distrito. Kilala nyo po ba yung Alfred Romualdez? Yung sa Yolanda? O kumusta na po ba yung uh, mga kababayan nating na, Yolanda noong mga panahon na yun? Ngayong mga panahon na to, ano na po ba ang kalagayan ng kanilang, ng kanilang lugar? Di ba? At uh, dito po, pag-uusapan din po natin, itong si Migs Nograles, ito talagang si Migs. Pa-victim effect po, itong si ano, si pabiktim po itong si ano itong si Migs Nograles ang dating po para ang uh, siya pa ang uh, ang uh, naging biktima sa pagkakadawit ng kanyang pangalan dito sa People's Initiative na to. Mawalang galang nga sa Migs Nograles. Ito kasi yan eh. Hindi hindi naman mga uh, agawagawang resource person o binayaran na resource person yung, yung nagdawit sa pangalan mo dito sa People's Initiative na to. Ang nagdawit sa pangalan mo ay eh, mga coordinator ng PBA party di sa Davao. Sila yung kumanta. Kaya wag kang uh, andating parang aping-api ka naman, madam ah ang parang ang dating talagang uh, walang wala kang kinalaman dito sa People's Initiative na to. Sa kabila ng uh, mga naglalabas uh, ang mga resource person na iya ang uh, PBA party nish, eh, talagang involved di umano oh sa pagpangangalap ng pirma para dito sa People's Initiative na to. E, isa pa po itong si Migs Nograles sa mga ano po mga kababayan, ikakampanya din po natin yan na huwag iboto yung PBA party list na yan. No? Dahil uh, wala po yan mga kababayan. No? Talagang uh, uh, ano yan? yan, yan, si Migs Nograles talagang uh, nagnanasa pa siya ng mas mataas pang posisyon. Pero merong mapapabalita na Uh, kaya daw niya uh, ginagawa iya ang uh, mga pinagagawa niya ngayon eh di umano meron na atang uh, deal diyan na pagka uh, talagang sinuportahan niya itong si Romualdez eh ang kanilang speaker jan sa house eh siya ang susuportahan kung sakaling tumakbo siya ng mayor diyan sa Davao City yun yun eh mga ah uh, uh, mga intriga na ibinabato sa kanya. Okay? yun, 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 yun yung mga kumakalat na bali-balita. Hindi natin kiniklaim na totoo yun. Yun yung mga allegedly, ayan, na, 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 na meron na daw na pag-usapan ng kataas-taasan nila dyan sa house na kung sakali na, na tumakbo ang mga Romualdes, ay yung mga Nograles dyan sa Davao, eh, sila, po, sila po ang susuportahan ng uh, mababang kapulungan. Okay? Yun ang mga bali -balita. Eh, tingnan po natin sa mga susunod na panahon. Kung uh, hindi totoo, kung totoo pa man, eh, sa mga kababayan natin taga-daba, huwag niyo pong ibuboto yung silid ng Grales. ganoon lang kasimple yun. Ibaon niyo po siya sa uh, limot. Ayan, baka, baka nung ano, naibaon na naman. Ibaon niyo po siya sa limot. Huwag niyo po siyang alalahanin sa panahon ng uh, eleksyon. Okay? Dito po mga kababayan, pakinggan po natin tong si Sir. Napakaganda ng mga punto de vista niya eh. Ito po mga kababayan. Ito po, ito po ang uri, ang style ng pamumuno ng mga Romualdes. bisapos uh -huh. Isa po sa mga constituent ni Romualdes ang magsasalita dito. Ha? Uh -huh. Pakinggan po natin. Sabi niya ate, tanong ko sa iyo, anong ginawa sa iyo ni Speaker at ganyang hmm. ka makapanira sa kanya? Sobra yang paninira mo dahil lang sa pamilyang poon, Duterte. Excuse me, FYI, wala akong pakialam sa mga Duterte. Alam mo ate, tagaliti ako. Waray ako. Dati namin Ayan. congressman yan. Ang mga Romaldes ay namumuno sa District 1 sa Leyte mula sa magulang nila. Mula kay Beho at saka kay Kukoy, mga magulang nila, Alfred Romaldes, uh, Martin Romaldes, magpinsan yan, nagpapapalit-palit lang sa posisyon sa Leyte. Sa ilang dekada, walang nangyaring maganda. Sa Des ngayon, ngayon po mga kababayan, paano natin ipagkakatiwala ang buong bansa dito sa tao na to? Dito kay Martin Romualdez. Ayan po, taga-Late yan. Yan si sir, tagalate yan. Oh, walang nagbago sa late. Ilang dekadang namumuno. Yan si Coco Romualdez, ama po yun ni Martin Romualdez. Ah, yun po ata yung, uh, ano, ba, ano ba yung kapatid yun ni Imelda? O, basta, sila yung mga magkakamag-anak ng Romualdez, no? Basta tatay po ni ano yon ni Martin. Ha? Ngayon po mga kababayan, ang, pro ang, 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 problema po natin dito, yung mga pumuposisyon na yan, eh yung track record nila sa kanika nila mga distrito, hindi po mapagkakatiwalaan. Ngayon, ang kaibahan nito mga Romualdez na sa mga Duterte, pagka yung mga Duterte, binira sila ng ganyan, hindi po mga trolls ang nagtatanggol sa kanila. trolls po ba tayo dito? No? Meron ba trolls niya ganito? Wala akong ganitong trolls, no? Ang, uh, ang uh, problema po dito, pagka binira, itong uh, mga Romualdes na to kailangan pa nilang mga ng suporta, na di umano, nagbabayad pa na, di umano, ah, umano nag, pa ng mga trolls, ha? Para ipagtanggol sila. Pero yung mga Duterte, organic ang mga uh, ang mga individual na nagtatanggol dito sa mga Duterte. Uh, taliwas po ito sa nangyayari dito sa mga Romualdes. Yun po ang kaibahan mga kaibahan. one ng Leyte. Hanggang ngayon, pangit pa rin ang Leyte. Walang kaklas-klas, di ba? Mahirap na municipality, mahirap na city. Paano mga kurap ang pamilyang Romualdes sa Leyte? Hindi natin kakilala yan. Hindi natin kakilala yan. Eh, paano daw? Ayon dito kay Sir, e eh, crap daw yung mga Romualdez sa hmm. Ngayon, ngayon po mga kababayan, ipagkakatiwala nyo po ba ang ating sambayan na dito kay Martin Romualdez? Gayon yung mga tao, yung mga nasasakupan nila dyan sa Leyte, eh sila na po ang nagpapatotoo kung anong klasing mga tao yung mga Romualdez na yan. Hindi po sa atin nanggaling yan. Nanggaling po yan kay Sir. Ha? Nanggaling po yan kay Sir. Yan po yung mga taong nasa mga mataas na kapangyarihan ngayon sa pamahalaan. Yan po mga klasing politiko na meron tayo. Tapos inasabi nitong mga mga crocodile na to, pag daw na amendahan yung mga provision sa 1987 Constitution, iaasenso ang ating bansa. Mga loko-loko, mga kaming lokohin. Ah, wag ganoon. Imposible yung mangyari yun. Suntok sa Mars yun. Ah, mga brad, imposible yung mangyari yun. pagka na loosen nyo yun na yung mga uh, economic provision natin, biglang uunla. Hindi. Mas dadawin yung kukurakutin ninyo. Kayong mga krokodil kayo. Diba? Ayun yun. Kaya tayo mga kababayan, hindi tayo gano'n soldier sa uh, pag-aaminda na sa Batas. Kasi, eh, kung ngayon nga, konti pa lang ng pera natin, hindi mamando ng maayos. What more? Pagka umaagos yung pera, di ba? Aagos din ang korupsyon, panigurado. O, dito na po tayo kay Sen. Risa, di, ay, Risa Ontiveros at uh, Sen. Alan. Panuuri po natin sila magbirahan. Good answer, uh, Mr. Yusek de Vega. Yes, so technically, dahil OFW sila, dapat sa DMW. Okay, DMW, like, bakit hindi nyo binigyan ng abogado? ni request kayo ang aga-aga pa, August 30. Po. Your Honor, meron po. Meron po kaming hinire na abogado sa Italy at meron na po silang abogado. What date, sir? The very first time we came to know of the incident, a fact-finding team was sent there and the fact-finding members hired a lawyer immediately. When, sir? When? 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 Tapos pinagbibintang na, ba't ang tagal? abogado. Ang tagal ng report Baka may online, Mr. Chairman. So, Dr. Lalia, because I have limited time, I want to get to the bottom of this. The chairman and Sen. Risa are just being gracious to me. K give me the dates. Kailan nyo nalaman na may scam at kailan kayo nakahire ng abogado? Your Honor, the team went there in second week of October. eh, oh, August pa lang sinabi na eh. Di ba may tao naman kayo doon? Yes, Your Honor. Oh, uh, Kunjen kato, ilan ang Pilipino sa Milan? About uh, more than 100,000. Uh, ilan ang Pilipino sa Italy? Uh, about 167,000. So, isa sa pinakamalaki sa Europe? Okay. Uh, Yusek Olalya, magkaibigan tayo ha, but let me be front dito sa hearing na to ha. Meron ba kayong ano, senior official dun sa Italy? May labor attaché kayo noong August last year? Yes, yeah, yes, Your Honor. Meron po. Oh, Mr. Chairman, so, okay. please note, hindi alam ni Yusek na wala silang senior official doon. Kaya nagkaganito, kasi trabaho nyo yan eh. At isa sa pinakamalaki ang Pilipino sa Italy. Hindi alam ng ating mga kababayan, hindi trabaho ng congen yung issue na to. So, Miss Apple, trabaho to ng DMW. Ang problema, pag nagmamarites, kailangan <laughs> mag-research. 'di Diba? chat group. So, so let me stop at you first and go to Ms. Apple. Ms. Apple, alin sa mga sinasabi mo sa Tribune ay personal knowledge mo at ilan doon ay chismis lang na napakinggan mo lang? Yung tungkol lang po kay Crystal Restricio. Ang ano yon? Yun lang ang... Yun lang po yung sinabi ko sa Daily Tribune. Ang iba naman, yung iba naman po, sumbong na po ng... Kaya nga, uh, so, so chismis. chismis. Sumbong po. Tinan ano kaibahan ng sumbong at saka chismis? sumbong nangyari po <laughs> talaga sa kanila. So, paano alam mo na tunay na nangyari? Hindi lang po isa ang nagsabi. So, so 400 ang nabiktima dito lang na to. Ilan ang estimate na nabiktima sa buong Milan? ng mga patronato? Sabihin mong 1,200. Kaya ba ng konjen harapin ang 1,200 na tao? Okay. Oh, so bakit kayo nagko-complain na hindi naharap personally? 'Di ba? Diba? Ang mga senador ba hinaharap ba namin kayo lahat personally? Gusto namin, but there are 110 million Filipinos. Your so honor. 'yun nga ang sinasabi kapag ka chismis kasi. 'Di ba? Yeah. So kung grupo-grupo 'yon, haharapin ng congen yung leader ng mga grupo. Iba yung hindi inaasikaso, iba yung hindi hiniharap. Yung secretary ba ng justice, hinaharap ba niya lahat ng ano, complainant? Oh, 'di ba? So ano yung totoong sinabi nyo sa tribune at hindi? So sinabi nyo ba sa tribune na kumikita si, uh, si ano? So may ask ano, Mr. Hernandez, sino Mr. sinasabi nyo na? The yeah. condolence of uh, Senator Allen. Mr. Chair. Why is no. If I just may, uh, gusto kong mas pahalagahan yung sinasabi ni Ms. Apple sa atin mula nung nakaraang hearing na uh, maaring hindi lahat ay personal knowledge na sinabi naman niya Marami sa, or may mga sinabi sila na uh, reklamo sa kanila at nirelay lamang nila. Pero ito po ay yung marami din ay masasabi nating personal knowledge na karanasan niya sa either sa sarili niya or sa mga kababayan sa Milan na nagkwento sa kanya. So, yeah, ito po'y may... Magkaiba po yung personal knowledge at yung kwento. Okay, Hindi po, po personal Pero ho, knowledge yun. Alright, so, I'm we're lawyers here question. so we have to make that... Uh, I am not a lawyer, yeah. Mr. Chair. Yeah, but this is a legal po, matter so we nga, have to be clear about ito it. This is legal no? matter, pati po para sa akin bilang author sa isa sa mga resolusyon na gusto kong pahalagahan yung sinasabi niya na Miss Ako. Yes, but Senator Risa, if I go here and say, in, I go here and say na kwento ng mga tao tungkol kay Risa, magre-react eh. Karir to ng mga taga-DFA, hindi pwedeng cheese or no, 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 hearsay ang gagawin natin dito. no, I'll, go there if you allow me after Mr. Hernandez. Babalikan ko sila. Na-interrupt kasi yung, yung trend ng pagtatanong ko sa kanila. I, I, sorry. Hihilig po yan ni Senator Risa, no? Habang mayroon nagsasalita, biral lang no, siya. No, no. No, no, no. One minute suspension. Need, need one minute suspension there. muna. May Diyos kumpli para kay Miss Apple. May okay. Diyos Mabilis lang po yan. Mga patalastas na yan, mga ano lang yan. Five seconds. Uh, halaga at respeto yung sinasabi ng resource person natin na hindi lamang chismis. So that's the, that was the main point uh of my of my interjection thank I'm you i'm sorry Mr. for chair. that um madam chair i'm zealous about uh, and yes i'm sorry for that uh misapop uh, so hindi ko hindi Senator, ko Senator, po sa Senator, ano, alan peter kasi ganito rin na sa, sa akin din bilang isang media practitioner at uh, meron ko programa one to radio tama ka mayroon yung tinatawag na personal knowledge mayroon naman din yung uh sa akin para magsumbong uh, i don't have personal knowledge of their experience kasi wala naman ako doon pero I took their word for it because pumunta sila sa akin, nagsasabi na sila ay nasaktan ni so-and-so at nagpapakita ng mga dokumento. So, yun ay valid sa akin. Yeah. Ang ang kaibahan, Mr. Chair, ikaw, tatawagan mo yung opisyal, tatanungin mo siya. So, Correct. kung alam mo, nagsumbong ako sa iyo, uh, Sir Tulfo, mukhang kumikita na si Elmer Cato, hindi niya inupuan. Tatawagan niyo po siya. Kung mukhang guilty, didiinan niyo po siya. Pag Correct. hindi, hindi. Correct. E, eto po, ano eh, Meron na uh, writings of a hatchet job, which, which by the way, Mr. Chair, that's what I want to go to. But I, I will tell Miss Apple nga na I I'm, hindi ko minamaliit yung experience OFW malasak malasakit mo. I'm just putting it together with what happens sa Tribune. If you give me lang a few questions, Mr. Chair, All I'll right. prove my point. no Pero hindi ko minamaliit yung inyong, in fact, I thank you for coming forward kasi nakakatulong to sa mga taga-Milan. I thank you for having time for a chat group. Sinasabi ko lang, kung lima na nabasa mo ay totoo, pag kayong isa o dalawa hindi mo sure at sinabi mo at sinabi mo sa dyaryo, naapektuhan yung buong testimony mo. So kung may magsumbong Alright. kay Chairman Tulfo, Chairman Tulfo, inaapin yung 300 uh, OFW at mukhang totoo yun, isumbong mo. Sinabi, Mr. Chairman, uh, kinunan ng tigpa 500 yung mga OFW, totoo yun, sumbong mo. Pero sinabi, Mr. Chairman, yung DFA Secretary, inupuan. Yung uh, migrant workers, inupuan. Si ganito, inupuan. Tapos pag tinanong ka, paano mo alam inupuan? Eh sinabi lang po nila. Pero sinabi naman po nung iba, hinarap sila. Nadadamage yung testimony mo eh. Diba? So, but let me go to Mr. Hernandez. No? Mr. Hernandez, so when you made those uh, articles about uh, Mr. Cato, no? sinong quote mo sa mga ano natin dito ngayon. Uh, there were several po na uh, ano. No, uh, those are present now. From those present, Enrico, uh, Vanessa. So, ang Apple, kinote mo sa kanila, Jeffrey. Which, which specific ang kinote mo sa kanila? Na kumikita na siya, inuupuan uh, niya, or what? Wala, wala, wala sa, walang kumikita. Yung inuupuan, quote, dun sa yung Alpha 400 na yung ano, uh, ar, uh story, yung uh, recall kato, meron dun, ano, Yeah. So so you came out with a series of articles. Yes, pa. Uh, basically condemning na Konjen Kato. No, no, I was not condemning Konjen Kato. So when you say alisin na siya dahil revamp, when you say na uh, mukhang guilty kasama na and everything ganon, that's not condemning. Uh, uh, we, we, we it was quoted, sir, dito sa, ano, sa articles. Sa Hindi naman tayo pinanganak kahapon eh. Kahit naman mag-quote yeah. ka nung iba eh kung sampu ang pwede ko i-quote dito at yung kinote kong isa, dapat mag-design na si Mr. Fernandez dahil hatchet job ang Tribune. And then I, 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 uh, I published that. Diba? I cannot now say that hindi pirayon yun, hindi ano yun. Diba? Yung, it's, it's how you latag the news, how you, paano nyo i-angle yung news. So, let let me clarify, ha, um, Ms. Fernandez. Who broke the news? Kayo or si Usec. Kasi iba si Congen, iba yung nasa transcript eh. Sa transcript, you interviewed him sa earthquake lang and then found out about the scam later on. Correct. Sa kanya, ang sinabi niya na sa interview, siya ang naglabas ng scam. In-interview namin siya noong September 7 para pag-usapan yung tungkol sa earthquake. If you will allow it, uh, Your Honor, meron kami dalang video dito para maipakita sana yung interview ni Conjen Cato where he also broke there tinanong kasi yung tungkol, may sinabi siyang 400. Ang, no, that's all I have to know. Yeah. So, siyang ang nag-break, hindi kayo. Precisely, like, kaya finalo up namin, Your Honor. Yeah, but yes. hindi yun yung una niyong testimony. Eh. Yung una niyong testimony, yung una mong uh, interview sa kanya, tungkol lang sa earthquake. Nung no, libas, nung, let me finish, please. Okay. Nung nilabas niyo na, yung tungkol sa scam sa Milan, hindi niyo na siya ma mahuli. That's hindi, correct. But that's not what happened. What uh, happened was in your first interview siya ang naglabas na meron and then off the air sinabi niya sa iyo ma'am pasensya na ha, hindi ko mabibigay yung details kasi under investigation to Hindi ba yun ang nangyari talaga Your honor uh, if you will allow me we have these these no, the I documents No I don't I don't need that eh, because you already admitted eh ang tanong ko lang naman is in your first interview, did he already bring up the scam or not? You already said he brought it up. He did, but I did not interview him. It's Alan and Mr. John Dawson. Yes. yes. So, so he... He was the one who broke it. He brought it, yes. He yes. brought it out. That's why they came okay. out. Kaya sila lumabas. Dahil nakita nila si Kondian Cato na nandun sa usapang OFW so nagkipag-contact sa amin yung mga nabiktima and that's how we started it. And then we tried to call Kondian Cato para sagutin nga ito at i-endorse yung mga complaint. Ayaw niya magsalita. So that's the story, Your Honor. No, no, that's your story. That's not. That's no, the real that's, story, Your Honor. No, no, that's one side of the story. That's no, Your Honor. Honor, that's the real story. Pag ka magpagtalo mo daw baka you know, ka diyan. tayo ng boto uh, dito. Uh, it will be I, the... I warn you you don't have the right to raise your voice in Correct. this hearing. Mm. Kahit na Ay, right. Apologies, your honor. You're used Chairman. to that kasi kayo ni K can Mr. Fernandez also no, take that... the seat. I'm resource person. Wala kayong karapatan na magtaas ng boses dito. Okay? Ang pwede magtaas ng boses siguro yung nagtatanong sa inyo, pero kayo hindi pwede. Okay. Sir Chairman, I will also moderate my voice so that I will be respectful. Hmm. That's why I I Yung babaeng na sumasagot, walang boto. Premise my question. Sa my, ba yun? my concern. If this was a PR demolition job, if then dapat nag-react ang DFA. If this was a legitimate, dapat siya kinasuhan. And I already asked, they cleared him. So may I ask that Mr. Willie Fernandez who was also invited also take the seat and uh, if he has already taken the oath Mr. Chair may questions din lang ako ay ma'am pwedeng sabay na lang po. Oh. Sige, uh Comsec nag-oath na ba? Si Mr. tapos na, tapos na Senator Yeah. Alan. So so let's clear the facts ha. So in-interview niyo si Mr. Cato at kaibigan niyo siya. Correct? That's true. Oh. Your honor. Mr. Fernandez, would you like to Happy Valentine's. Happy Valentine uh, ah. your honor. Yeah. So uh, kaibigan niyo rin po si Mr. Elmer Cato. Yes sir. Okay. So nung in-interview niyo, everything was well. Siya po ang nag-reveal na meron scam. Tama ho yan. Tama. Okay. Pero okay. muna so, po, hindi po ako nag-interview. Yes po, Tribune po, yung Divun program po ng po Tribune. Program. Okay. So uh going back to Mr. Hernandez and the, uh, the writers who wrote and nag-banner about him sa isang tao na uupuan niya yung scam. Before niyo in-interview, humingi na siya ng abogado. Nung interview niyo, siya nagsabi sa inyo na may scam eh. So mukha ba yung isang tao na inuupuan yung kaso? <laughs> Oppo. Ano? Pinopuri ko nga po siya. Hmm. Sabi ko po sa kanila kung sinabi sa akin. Ang galing ni Elmer Cato, kaibigan ko 'yan. Yes. Ngayon po nung subsequent nakita ko kasi ng mga so-called victims no with quotation mark yung interview kay Conjan Kato naglabasan po sila kasi si Conjan Kato mahal ko yan in the same manner that you know pagkakasama tayo eh you see I, i really miss the the good days your honor di ba naglabasan po yung mga tao anong gagawin po namin Yeah, I, Does sige, sige let, let's sir no no let, let's go through po? that let's go through that oh. Mr Fernandez so okay yon so because of what he said naglabasan Opo. so dahil you're a legitimate news organization you have to interview them yes diba? sir okay now when you interview them hindi ba dapat kung may allegation sila against Mr Kato interviewin yun naman siya? yes sir okay Kinawa po wapu ah, sir No, no no I'll ask muna the question sir ah. uh -huh. so dapat in interview siya uh -huh. Di ba? Okay. Pero hindi ba nauna yung banner painting him as uh, in the pockets of uh, of ano bago niya hiningan siya ng comment. I don't think so, sir. So, so because who, dung, hindi po siya makontak si Elmer. Cato, sino yung unang banner? Di ba, una, sino sumulat nun? So, sumulat po si Alan at oh, si Alan, at kailan mo siya hiningan ng comment? Sorry, Mr. Chairman, I just want to shortcut to get to the bottom of it. Just to prove either of the two. To prove that this was a legitimate breaking story, that they had all the right as press, or that this was a hatchet job. Okay, if I may interject, okay, I may interject kasi po, po, ding, kasi, excuse me, Senator Allan, ako po'y manunulat din at uh, broadcast at the same time. Tama kayo, uh, bago kayo gumawa ng expose, dapat tinatawagan nyo muna yung gagawin nyo na expose excuse me sir, excuse me, dapat natawagan nyo muna yung gagawin yung expose para doon sa pagsusulat nyo, nakabalas na. At doon, bahala na yung readers kung sinong paniniwalaan. Ang nangyari kasi, I myself have been a victim of that several times. Na in-expose muna, tapos saka kung mag-react, e eh kumalat na the damage has been done. So, sa lahat ng taga-media dito, ano, kung may mga, mga taga-media, dapat make it a practice na before you do an expose on someone, somebody, make sure makuha niya yung side nung gagawin niya na expose. Para masabi niya yung side niya and then sabay niyo isusulat yon Kasi ang nangyari, expose lang sa isang tao, todo ba na sa kanya and then get the side later, which is wrong. That's a wrong practice sa, sa pagkamedia. I've been in the media, I've been a media practitioner for 25 years and I always do that. Never kung banat ako ng banat tapos saka lulusog. And no. Thank you for that Mr. Chairman. And siguro we can take judicial notice that that's part of the ethics talaga ng ating journalist, 'di ba? Uh, whether sa broadcast or sa print, sa print, that uh yung pagbabalanse ng story, hindi pwedeng banat muna and then humingi ka after, dapat sabay. Secondly, how you angle the story. Of course, it's up to you. Press freedom 'yan. But it could also be used to send the wrong message kung PR ang gagawin natin. Diba? But that's a second point. So, Mr. Alan Hernandez, kailan? let's clarify the facts before we go to your... Mr. Fernandez, Tamahubakayo ho kayo ang uh, editor-in-chief An or presidente? Anong position ni ho sa Tribune ngayon? Ako po ang publisher. Ikaw ang publisher. Sige, I'll go back to that later on. Mm -hmm. Mr. Hernandez, so when did you break that first story? Okay. Oh, I... Uh i broke the story on saturday september 23 okay and that was uh, more or less three weeks after mr kato um, came out with the anana the okay. expose okay. But yeah. I'd, I'd, no, answer my questions muna. Yes, That was about three weeks after yung interview sa kanya. Two weeks, three weeks. Kailan ang interview mo? September 7. September 7. And you are, were aware of the September 7 interview? Yes, sir. Because yeah. I was the uh, one, one who interviewed him. Yeah. With And him, so you told I... him you're going to write about it. But you never wrote about it for two weeks, di diba? oh. No, yes or no lang. I mean, madali lang to eh. Uh, Mr. Willie personal knowledge to ni Alan. so yes. please don't coach him. Yes, I was never. So after the interview di ba sinabihan mo si Mr. Yeah. Kato na sir magandang storya to susulat ko to, di ba? Yes, yes sir. Oh, but you didn't write about it for two weeks. Yes, sir. Oh, so but you didn't think it was a legitimate story that uh, hundreds of Filipinos were already being scammed? Yes, I I knew it was a legi yeah, legitimate story. Yeah, so but story. you didn't write about it for two weeks. You waited na may lumabas na complainants. Then you angle the story no, again. No, no, your other. We did not wait. So, so what did you do for two weeks? we continued with our yeah, you, no, never, you never, wrote about it. I, I never. I I did not. I yeah, not for two weeks you now. did not. diba Oh, because you said eh public service. To Tribune is like this. But you never wrote about it for two weeks. Because so when, I, you, yeah, I so walk, when, you finally, walk? no, no. Let, let's. So when you finally, finally wrote about it, the story was not the scam. The scam was, what's the first one you wrote? You're holding it up. Go ahead, hold it up. Para lumaki yung circulation niya. Ano yan? Over, uh, over 400 Filipinos scammed in Italy. Tapos what did it say about uh, uh, about uh, Congen? Maraming salamat sa inyong panunood, mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, Ingat kayo at mabuhay.